Ay, nagmay talaga ti biyag itinaba nang nakawalis ako, nakaring ako, tapos tataw Ayaw, na lang kisama naman dati karoba ko. kasi tinababa Big na. gigaton naman dati Haan nga nagpaspasagi. agkap-kape, taday kape, Aggo, pang napubli lang nga kasaday tanay karuba me, kap-kape, Diyos ko, bumtak ti Sara Tinwangan, di pala nagre-reeng, agasa man dayta, tapos iririri na, nga nagkurapay da. Diyos ko, kaumububrain na, sunga-sunga. Ay, apo, kasla lang nga mo, mat iti buong baryo, mat istoryana. Kunam lang mo, no, hana mga nususar dati, Chinese pechay na, tapno agkakwarta lang. Ay, apo, dati agdil-dil-dil na lang mati asin. Ay, apo, kita timako ng agraraman. Ay naapo, kasla damang mga kong may mangibagbaga ita ti negative kanyak. At least inaramid ko adi nga panaglako ti petchay ko para ti pamilyak. Kaya kasanong mga mindagiti dadu mga karuba, nagalas da lang nga rodan, syempre automatic nga awan ti agatang kanyada. So mamirmiraot dalata. At least, nadalusak nga makuna. Ay naapo, si Kati nadalos. Kita man ta paraangam hamo pa'y mawalisan, tarupam. Hangka pa'y makapapintas, dahi tati nadalos. Ay, talaga ba? Maging kukuna kamot? Ay, okay sa ma'am. Kunam lang no, jakmat amot istoryam. At daka diti makuna nga nadalos nga, pilpilaan, dagiti agdudu mga pakikamkamalalaan na dita. Apay dagiti anak mo, mano ti amada. Ay, dati 12 nga anak mo. Agduduma dati ama. Iso nga kaya ging kukuna. At least kanya ure na rugit ti paraangak nadalos iti konsensya kada pagkatao. Dakay ngay. Kawat niya ka di bibi ang monopilpilaan da kasi talaga tinaimas pilpilaan ti tattao. Di ba kailangan mo lang ti kwarta ngam awan ti mang patulkin ka ta nagtsaka ka isungan ka nga agtakan ng nga nakurapay ka may katoy tatong paeng ka. O sige, padasam. Ha? Inggan na ka lang ita. Ang nangawagan na kumari. Han nangawagan nga kumari ang tangag kumari ta. Sige, Han karuwa. kupay nalipatan dati pinang-agaw mo kina. Sikat na kay gapo na nga nagsida kami dahil dinagawan niya lakay ko. Iso nga nagatil ka. Iso nga agburburek ti darak kinyam. No apay kami nakatado nga pagkarubaan ta. Si kapay talaga ti nagbaling na karubak. Ay Diyos ko. Kuna manin. Kung napintas ka pilaan da ka. Ang ka napintas. Ibati da ka. Ka nga napintas. Si ka lang talaga ti available. Kayang-kaya marami ng data. Ay Diyos ko. Sige. Apay, fresh. Bakit malungkot ang beshi ko? Kasi fresh ang pechay ko. Ay, apo Diyos ko. Ay, nako. Ay, ito ka, Beshi na. Gumatil ka, lumapang ka dito. Hanggang nga mabay Ay, Beshi, oh my God. Dumugyot ka. Dito ka, Diyos ko. Dito ka. Hanggang nga ano bagay may dito. kato, dumugyot ka Ay, kita. dito ka. Maayan ka, Hanggang dumugyot. mabalin data. Ala, ito ka. Ay, di ko kami sa una. Parehas kayo. Nababagay kayong mag-Beshi. Diyos ko, isang basura at isang nagatil. My God. Ito, apay, handa ka ka-vibes. Ay talaga, wala akong pakialam kahit hindi nyo ako ka-vibes. My God, kaya kong mabuhay. Uri awang kayo. Si Kama, may sakamot. Oh my God, balay ko nga gusart electric pa. Nagpuskol di rupam. Oh, Ay, di diba? ka alam, ang mahal-mahal ng bill ko. Nagnila ti kuryente. Iso may sakamot. Okay dinam. Si Kana, iso nga napuskol ti rupam. Ngayon na panalam mo na Diba? ganaw Word man, sabsabay ka talagang karuba. Si kayo nga karuba, ay, bahala kayo mang-solve na kita problema yun. Nakman lang. O, din ka, bakit? Sa Mama Pro.